Ang programa ito na talakay ng mga usapin may kinalaman sa mga parangayas ng buwan. Ang pagtatanghal na sasagot sa mga katanungan patungkol sa banal na Reasons of Faith fail. Ano yung buhay ng pagkiniwala na, na walang pinagbabatay ang katunayan o ebidensya ay matatawag na palapagay lamang. Reasons of Faith Deal with the evidence of our faith. Why we believe? What we believe? Ito ang programa ang walang pinamalingan. Ngunit mayroong tinitindigan. Ngunit mayroong We don't take side, we take stand! Bula sa Reasons of Faith Media Ministries New Manila, Philippines. Narito si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Kumusta na po kayo? Sana'y nasa mabuti pa rin kayong kalagayan sa tulong at biyaya ng ating Panginoong Diyos. Ang ating hung, uh, gagawin sa pagkakataong ito ay sasagot ng mga Biblical questions na nakapila po sa ating uh, inbox tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa muling pagkakataon na inyong ipinagkaloob na kami po ay makapagtanghal sa araw at oras na ito. Dalangin namin na samahan kami ng banal na espiritu upang maging makabuluhan ang aming gagawing programa at maluwalhati kayo sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong ng aming mga kapatid at mga kaibigan patungkol sa banal na kasulatan upang sila'y patuloy na maging matatag at tumibay at patuloy na maging liwanag sa kanilang kapwa dahil sa mga salita mula sa inyo na magpapatatag, magbibigay ng inspirasyon sa aming mga pananampalataya. Ipagpatawa din, Ama, ang lahat ng nasumpungan inyong pagkukulang, kasalanan sa amin upang ito hindi maging hadlang sa malayang pagdalo, pagdaloy ng inyong mga salita sa aming puso't isipan. Ito po ang aming samotiling sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Okay, so... Sa so manuscript uh, releases, sabi rito, once when Ellen White was ill, her son W.C. White reports that she was encouraged to drink a little oyster broth to settle her stomach. She is uh, said to have tried a spoonful or two but then refused the rest. Ito, nung may sakit daw sa Ellen White, uh, uh, sinabi nung kanyang anak na si W.C. White, yung inulat niya, na-report niya na in-encourage si Ellen White na uminom nung, ano, nung sabaw ng uh, talaba, oyster, no? Para magkaroon ng ano, maayos na pagramdam ng kanyang tiyan kasi sakitin sa si Ellen White. Eh. Uh, tinikman nga ni Ellen White yung sabaw, pero and then ni-refuse na niyang iba. Ang punto lang dito ay eh, kumain pa rin siya ng talaba. At yan nga ang tinutulig sa nung nasa mga online, lalo na nung may request sa Ellen White. Eto ho, babasahin na natin ang request. Kaya nga sabi ni Brother Nards, yan po yung accu uh, accusation po yan ng mga anti-LNG ellen White online. Yes po. Uh, maraming ang ganyan na nag accuse na hindi nila naiintindihan kung ano yung pinag-uusapan dito. Okay? Ah... Uh, Si Ellen White mismo kasi sumulat. Mamaya babasahin ko po yung sulat ni Ellen White na siya mismo nag-request talaga ng talaba, oyster. Ito po after na ito na binigay sa kanya yung uh, pangitain, yung 1863 na health reform. So nung nag-request siya ng talaba, eh yun po ay nasa 1880s na. So ibig sabihin, akala ko ba ika, sabi ng iba. E eh, vegetarian na sa si Ellen White. Eh bakit pa rin siya kumakain ng talaba? Hindi ba ito hypocrisy? Pagiging ipokrito, yan yung sinasabi ng iba. Ay napakarami ho yan na paninira sa online, especially yung mga tao na alam nyo na yung sobra ang pagkabayas na hindi nila, wala silang pakina, pakinggan. Yung turo talaga, mula sa atin, dapat tayo ang may karapatan magpaliwanag niyan. Hindi sila, hindi yung mga nakinig lang sa hearsay, or chismis and then yun na ang inaral nila sa mga internet o sa, sa internet ano ho kaya nga napakaganda yung prinsipyo sa batas batas nga batas pangalang ng tao eh napakaganda na yung principle eh odi alteram partem here the other side sana ang ginawa ng mga naninira na ito pakinggan kung ano yung paliwanag dito odi hear iba odi audio odi sa english here oh. alteram other side kaya nga alter other di ba partem group or party odi alteram partem here the other side yang ginawa nila nanira na agad di naman pinakinggan tayo at kung napakinggan man tayo tuloy-tuloy pa rin ang paninira kasi nga malisyoso. Mga malisyoso lang, gustong sirain si Ellen White. Simulan ko ang pagbasa ng ilang mga punto sa kasaysayan. Ano ho? Patungkol kay Ellen White na siya ho talaga mula nung Great grade 3 siya na accidentally tinamaan siya ng bato at uh, siya ay sakitin na lalo pa siyang naging sakitin. Tingnan niyo, babasahin ko yung ilang mga punto. Mami, paki-flash. I have thought for years that I was dependent upon a meat diet for strength. It has been very difficult for me to go from one meal to another without suffering from faintness at the stomach and dizziness of the head. Si Ellen White noon, iniisip niya bago pa siya ho, ito po 'yung situation bago siya nabigyan ng light regarding sa health reform. Na ito nga ang iniisip niya noon dahil siya po ay uh, heavy eater ng meat malakas siya sa karne, si Helen White. Meat diet yung ano niya, yung yung diet niya karne para ang iniisip niya eh lumakas siya. Pero mahirap nga para sa kanya kasi lagi siyang nagdurusa sa pagkahilo, laging nahihilo. Tapos sa tiyan, ano ho, yung sakit sa tiyan at pagkahilo. Yun lagi ang nararanasan niya kahit matinding kumain siya ng karne. Sa pag-aakala na mabibigyan siya ng lakas kung karne yung diet niya. Ngayon, sabi pa niya rito. Next, mami. Ito, 1864 din to. I frequently fainted. I therefore decided that meat was indispensable in my case. I have been troubled every spring with loss of appetite. So, ito, binabanggit nga niya na nag-decide nga siya na yung karne ay hindi kailangang mawala sa kanyang diet. Dahil nga doon sa pag-aakala niya. Tuloy pa natin, mami. Instead of gaining strength, I grew weaker and weaker. I often fainted from exhaustion. So, sa halip na Uh, lumakas siya sa diet na karne, eh lalo siyang humina ng humina. At madalas yung kanyang uh, pangihina at papunta sa exhaustion. Di ba? Pagkapagod. Next, I accepted the light on health reform as it came to me. So, ito na. Tinanggap niya yung liwanag na binigay ng Diyos tungkol sa health re reform. Ito'y principle. Again, ang health reform. So, tinanggap niya yung liwanag na binigay ng Diyos noong 1863 about health reform. Ang health reform principle, mamaya natin babasahin pa yung vegetarianism. Next, Testimonies Volume 2, I broke away from everything at once, from meat and butter, and from three meals. So, mula nung matanggap niya ang health reform na liwanag mula sa Diyos, ay iniwan niya at once, biglaan, Iniwan niya yung pagkain ng karne. Maging yung pagkain niya ng three times a day. Iniwan niya. Binitawan niya yung pagkain ng karne. Tuloy natin. At once sa bigla. I have better health today, notwithstanding my age, 82 years old na siya nung sinabi niya ito, than I had in my younger years. Nung tinanggap niyang health reform, at once binitawan yung pagkain ng karne, meaning to say, naging vegetarian siya. Inapply niya yung principle na health reform. Ang vegetarianism, ang tawag dyan, application. Inapply niya yung principle na health reform. So magkaiba ho ang usaping health reform sa application. Unang-unang dapat ma-intindihan natin yung puntong 'yon. Ngayon, Noong nangyari na nga kay Ellen White na binitawan niya yung karne, naging malakas yung kanyang pangangatawan, yung kanyang kalusugan, kahit siya ay umabot na sa edad na 82 kaysa ika nung kabataan niya, na siya ay heavy uh, uh, ang diet niya sa meat, talagang malakas siya kumain ng karne. E ngayon, nung nag-change siya ng diet, at once, eh lalong naging malusog siya kaysa nung kanyang kabataan kahit edad na siya ng 82. Tuloy natin. My former faint and dizzy feelings have left me, as well as the problem of loss of appetite in the springtime. Yung dati daw niyang uh, panghihina at pagkahilo ay nawala. Ah, maging yung walang gana niya. Nawala lahat. Naging maayos yung kanyang kalusugan. Okay? Dahil doon sa application niya ng health reform, which is the application again, vegetarianism. Ayon. sabi dito. Next, mommy, I have not changed my course a particle since I adopted the health reform. I have not taken one step back since the light from heaven upon this subject first shown upon my pathway. I broke away from everything at once. Nung binago niya, yung kanyang dating ginagawa, yung sa usapin ng diet, Nung inadapt niya yung health reform na principle, ay hindi na siya bumalik doon sa dating niyang diet. I have not taken one step back. Hindi na siya bumalik kahit isang hakbang doon sa dating niyang diet. Since na mula noong matanggap niya yung liwanag mula sa langit. Okay, so maliwanag. Tuloy natin ha. If you can get me, eto na ngayon. Eto, dito na-confuse na yung iba eto sa sulat ni Ellen White, sa Ellen White Letter 16 noong 1882. Ay eh, nabigay, eto ha, tingnan nyo ha. Sabi niya dito, kasi 1863 pa yung liwanag, 1882 na ito, sabi ni Ginang White, if you can get me, 1863, yung health, uh, yung light ha, 1863. eto 1882 na to, so matagal niya niyang natanggap yung liwanag, nasabi nga niya, hindi na siya bumalik sa dating diet. If you can get me a good box of hearings, fresh ones, Once, please do so. These last ones that Willie got are bitter and old. If you can get a few cans of good oysters, get them. Eto, pansinin nyo. <clears throat> 1882 na to. Nag-request sa si Ellen White ng hearings. May isda ho ito. Itong hearings. Isda. At na-request niya din sa kanyang anak na si William White, Willie yung tawag niya. Kasi dati yung bin binadala ni Willie, mapait ika yung isda. At dinagdag na Ellen White kung makakakuha ka ng ilang kans uh, cans ng mabuting talaba. Yan. Yeah, talaba na yan. Good oysters talaga yan. Talaba yan. So, nag-request si Ellen White ng talaba. Ito ngayon ang sinasabi ng iba na napaka-hipokrito naman ika ni Ellen White. Akala ko ba in niya yung health reform, yung vegetarianism niya. apply niya yung principle na health reform. O, okay, bakit nag-request siya ng talaba? O, kaya yung iba nga na <laughs> Tuwan-tuwa sila na sinisiraan si Ellen White. Tuwan-tuwa oh, talaga sila. hindi nila naintindihan no rito ay itong situation during that time nang pinag-uusapan itong talaba. Alam nyo, maliwanag ko oh, kay Ellen White kaya nga yun, yung punto ko na binasa ko yung mga sinabi niya na nung tinanggap niya yung liwanag, agad-agad in-apply niya yung principle ng health reform. Yun na nga yung vegetarianism. Okay, in-apply niya yun at hindi na nabinalikan yung meat diet. Pero nga bakit ka nag-request pa siya ng talaba? Eh kasi ho, ito ito'y kaakibat ng sitwasyon nila dito sa usapin ng talaba nung kapanahonang ito. Dahil, mayroon ho kasi noong natuklas ang uh, letter mula kay uh, WH Littlejohn, isang pastor, no? at naitala ito sa Review and Herald noong August 14, 1883. Tandaan nyo, ang sulat na Ellen White sa pagre-request niya ng talaba, 1882. Ito, 1883, yung pastor na si Little John, nag, meron sulat sa Review and Herald, ito yung petsa, nakikita po ninyo. Pakiflash, mami. Next, yan no. Oh. Ang sabi ni Pastor Little John, Are oysters included among the unclean animals of Leviticus 11? And do you think it wrong to eat them? So itong pastor natin, nung ng ito, 1883 na, Meron siyang sinulat at tanong ito para pag-usapan ng isang bagay na ang talababa ay kasama sa mga maruruming hayop sa Leviticus 11 at mali ba nako kainin itong talaba? Okay, tanyo. So anong ibig sabihin? Nung kapanahunang ito, lalo na nung sumulat sa Ellen White noong 1882, hindi sa kanila maliwanag, hindi sa kanila maliwanag na yung talaba ay kabilang sa hindi ipinapakain ng Leviticus 11. Hindi maliwanag sa kanila sa madaling salita. Hindi nila alam kung kas mali bang kainin ito, ito ba'y labag sa Leviticus 11? Hindi nila alam. Walang liwanag patungkol doon. Tandaan natin, kaagahan pa ito ng Seventh-day Adventism. At ang Seventh-day Adventism, makikita nga sa ating fundamental doctrines, hindi yan agad-agad naging 27, 28 fundamental beliefs. Ang ating doktrina ayon din sa sinabi ng Bible Proverbs 4:18, 2 Peter chapter 1 verses 19 na sinasabi doon yung liwanag sundan mo lang hanggang sa pagbubukang liwayway. Sa madaling salita, ang liwanag mula sa Diyos hindi agad-agad, alam natin. Hindi agad-agad nasa atin na agad in an instant ray of light, na alam mo na, kita mo na agad ang liwanag. Kaya nga binanggit ko yung mga talata ng Biblia, Old and New Testament, Proverbs 4.18. Yung bigay ng Diyos, unti-unti yan, hindi agad-agad yan makikita. 2 Peter 1.19. Sabi ni Pedro, yung bukang liwayway, ah, yung ano, yung liwanag, sundan mo lang hanggang sa pagbubukang liwayway. So meaning to say, application sa spiritual na bagay pagdating sa katotohanan, hindi agad-agad 'yan makita ng tao yung liwanag, unti-unti 'yan. Kaya nga unti-unting nabuo yung ating doktrina, Ganun ho yun. So nung ng ito na Ellen White, hindi pa maliwanag sa kanila kung included ba ang talaba sa hindi ipinapahintulot ng Diyos na kainin ayon sa Leviticus 11. Hindi maliwanag sa kanila. Tuloy natin yung sinasabi ni Pastor Little John. It is difficult to decide with certainty whether oysters would properly come under the prohibition of Leviticus 11. 9 to 12. So ma ma mahirap ikang magpasya ng may katiyakan kung ang talaba ay nasa ilalim ng kabawalan ng Leviticus 11. Okay, tanyo. Hindi sila tiyak. 1883 to. eh, sulat na Ellen White, 1882. Hindi eh, lalo nga, hindi nga tiyak eh. Kaya kumakain pa sila noon ng talaba. Eh di ba sa kaagahan ng 7 Adventist may kumakain din ng baboy? Adventist na. Oh. Hindi pa maliwanag ko kasi sa kanila Ganun ho yun Pero ang punto, si Ellen White Hindi niya iniwan yung principle ng health reform Ngayon may babanggitin pa ako sa inyo Hindi ko nalang nilagay pa rito Meron nung mga pagkakataon Na si Ellen White kumain ng isda At ang mga pagkakataong yun ay ganito Una, kapag siya ay naglalakbay Alam nyo, sa paglalakbay nila Ellen White At ang kanyang asawa sa ministry Sa gawain sa Panginoon hindi ho uh, hindi ho uh, laging ready or available yung mga pagkaing vegetarianism lalo na mapunta sila sa ibang lugar walang mahagilap na may kinalaman sa pagkain noong uh, sa vegetarianism lalo na napunta sila sa tahanan ng mga mahirap na kapatiran na kung ano yung kasi no kapanahon yon tandaan ninyo 19th century ito nung kapanahon yon mas Uh, mas kumbaga mas uh, ready or available lagi yung mga pagkain ng flesh isda o karne dahil ang mga prutas seasonal at bukod doon may pagkamahal. So yung pagkain ng karne, yun ang pinaka lalo na isda. So si Ellen White kapag nadadalaw sa mga ganung tahanan, ala-ala na ala al na al al namang magpakaano ka? Ha? Magpaka ah, alam mo yung mga tipong ah, Uh, feeling nila ay talagang dapat silang paglingkuran ng kapatid. Yung tipong mag-aagilap yung... Ako po, vegetarian pala tong bisita natin, hindi natin alam. Yung tipong bagang mag-aapuhap, istorbohin mo sila na dapat ikaw ang makisama dahil dumadalaw ka para sila paglingkuran. Kaya ganun sa Ellen White, hindi niya yung sasabihin na hindi ko kailangan yung pagkain ninyo, vegetarian kasi ako. Hindi ho! Kung ano yung nandun, kakainin niya para hindi lang mapahirapan yung dinalaw niyang mga maihirap na kapatid. nag a siya. Pero, yung malaking pero, kaya nga sinabi ni Ellen White, hindi niya kailanman binalikan or binabalikan yung dati niyang diet. Kung meron lang ibang sitwasyon. Principle nga, eh, health reform. Hindi iniiwanan ni Ellen White yung health reform. Nakakakain siya minsan ng isda dahil sa circumstances or pagkakataon. Iba-iba hmm. ho ang reason kung bakit nakakatikim pa rin si Ellen Pero sinasabi niya, takot na takot pa rin siya na kumain ng mga karne. Lalo na yung mga contaminated. Yun ho yun. Ha? So, nakita natin yung uh, Although noong tinapik ko yung about vegetarianism, pinakita ko na po lahat ng documents doon. Ito mga binabanggit ko, parang review na lang ito. Hindi ho ito nang gagaling sa sarili kong paliwanag. No? Doon mismo yun sa mga document na nakita no? na si Ellen White nakakain minsan. Hindi, hindi, siya na, hindi ibig sabihin kinokompromise niya. No? There is no compromise. Hindi niya binabalikan yung dati niyang diet sa usapin ng health reform. Ang health reform again, principle ang vegetarianism application ng principle pero dahil sa mga circumstances during her travel or iba yung kanyang cook tuturuan niya na naman kung paano magluto iba-iba or therapeutic or may kinalaman sa uh, pagpapagamot iba-ibang dahilan pero kailanman hindi iniwanan ni Ellen White John kaya hindi siya hypocrite no at yung oyster again yung talaba hindi pa maliwanag sa kanila nung panahong 'yon dahil ang liwanag unti-unti 'yan na binibigay ng Diyos sa church. Ah, ah babasahin ko po yung principal kasi panay ang banggit ko daw principal. Pag sinabi yung principal ito, paki-flash mami. According sa Oxford American Dictionary, a principle is generally defined as a basic truth or a general law of doctrine that is used as a basis of reasoning or a guide to action or behavior. So pag sinabi palang principle, ito ay pangkalahatang uh, kumbaga pinapaliwanag na ito yung basic na katotohanan o pangkalahatang batas o turo na ginagamit bilang basihan ng ating pangangatwiran o uh, gabay sa atin sa ating gagawin o pag-uugali. O halimbawa, di ba ngayon, sa ating 21st century, ang issue kaya kinakailangan ng health reform dahil yung health reform na principle, bagamat Kakainin mo, for example, ang isang uri ng isda na may kaliskis at palikpik na ipinapahintulot ng Leviticus 11, kaso, eh, contaminated na yung mga tubig natin ngayon. Maging sa mga uh, palaisdaan, iba na rin yung mga element na pinapakain doon sa mga isda. Hindi na natural. So, ang magsasuffer noon, kalusugan mo. So, anything na makakasira sa kalusugan, iiwasan mo yan. Halimbawa, nung panahon noon ng mga apostol, alam naman nila kung ano yung pagkain makakabuti at makakasama at sila'y masunurin sa Diyos, meaning lahat ng makakasira na pagkain, bagamat hindi natin alam kung ano yung iba pang mga pagkain nung panahon yon. Ano mang pagkain, sa pagkaalam nila na makakasira sa kanilang katawan, hindi nila kakainin. Yan po ang principle. Yan po ang principle. At ang application nga nito sa usaping ito, vegetarianism. Pero ang vegetarianism din, iba-iba rin yung ano niyan yung uh, pamamaraan nila. Di ba? So, yun yun. So, sabihin natin, hindi ka vegetarianist, hindi ka vegetarian, pero kinakain mo yung mga totoong gulay talaga. Di ba? Maihingat ka sa katawan, kumakain ka pa rin ng isda. Di ba? Lalo na yung isda na yun, ay talagang alam mong uh, galing doon sa hindi pinaglaanan ng mga <coughs> makakasirang uh, substance sa ating katawan. Kahit di ka vegetarian, mahingat ka sa katawan mo. Pero, yun nga yung tinatawag na principle, health reform yun. Pero hindi ibig sabihin na pag hindi ka vegetarian, eh kumbaga wala ka ng kaligtasan, hindi ganun yun. Babasahin ko yung mga sinabi ni Ellen White tungkol dyan. At paulit-ulit ko naman yung sinasabi ha. Eto sabi ni Ginang White sa letter 76. Pakinggan niyo po. I have never felt that it was my duty to say that no one should taste meat under any circumstance. To say this would be carrying matters to extremes. I have never felt that it was my duty to make sweeping assertions. O kita nyo, si Ellen White mismo, hindi niya ika katungkulan na sabihin niya na sino man ay huwag kumain ng karne kahit ano pang sitwasyon yan. Hindi niya sasabihin yon dahil pag sinabi niya ika yon, dinadala niya yung matters to extreme, nagiging extreme, parang yung mga offshoot, extreme. Yung doktrina ha, yung sinasabi ko, na offshoot, extreme huyan. yan. Ha? Hindi niya, hindi niya ika naramdaman na katungkulan niya na magsalita ng sweep, sweeping. Sweeping, yung nilalahat kumbaga. Na dapat kayo, huwag kayong kumain ng karne, hindi niya katungkulan yon. At hindi niya sasabihin yon. Pero alam niyo yung mga Itong mga iba, ibang mga kapatid natin, no? kapag nagsalita, kahit mga may edad na, nako, pag hindi ka vegetarian, hindi ka maliligtas. Kita nyo? Extreme na ho eh. Kaya sa tuwing nakakatagpo ako ng ganong kapatid, hinahanapan ko, saan nyo po nabasa yan? Nagmamalaki pa sila eh. O oh, saan nyo ka ako nabasa yan? Wala namang maipakita, din daldalan ng daldal. Hindi, eh, anong gagawin natin dyan? Mahiligo ko kasi ang marami sa chismis. Eh. Mahilig kasi ang marami sa hearsay. Yung tipong walang basihan pero ang gusto lang nila magdadadaldal. na wala silang maipapakitang katunayan. Hearsay yan. Yan ay isang napakababang uri ng uh, pagdadala ng isang turo. Ha? Dahil wala kang basihan. Dapat pag nagturo ka, may basihan ka. Hindi mo gagaling lang sa sarili mong bibig. Oh, tuloy pa natin ang sabi ni Ginang White. Sabi pa rito, I advise every Sabbath keeping canvasser to avoid meat eating not because it is regarded as sin to eat meat but because it is not healthful. O, oh, di ba? Ito nga yung principle. Pinayuhan. ibaho kasi yung salitang pinayuhan sa inutusan. Yan ang malaking pagkakamaliho ng mga extremist. Yung nag na pag di ka vegetarian, wala kang kaligtasan. Sa si Ellen White, nagpayo. Hindi siya nag-utos. Pinayuhan niya yung mga sabat keeping canvasser, ito yung mga kapatid nating LE, mga kolportor, lalo na nung panahon niya, na iwasan ang pagkain ng karne. Iwasan ang pagkain ng karne. Hindi dahil kasalanan ng pagkain ng karne, ayon kay Ellen White, kundi dahil, alin, hindi makakapagdulot ng mabuting kalusugan. Yan. Hindi pala kasalanan kumain ng karne, ayon kay Ellen White. Pero pinapayuhan niya, huwag kumain ng karne, hindi dahil sa kasalanan ito, kundi hindi magdadala ng mabuting kalusugan. Pero yun na nga, hindi siya nag-sweeping si statement. Eh kasi may mga sitwasyon, yung ibang tao na ang kanilang diet lang talaga, karne. May mga ganong sitwasyon, kaya hindi nga po niya nilalahat. Depende yan sa sitwasyon. Depende sa pangangailangan ng tao. Kaya nga binabanggit ni Ellen White, eh, mas mabuti pang kapos tayo ng isang hakbang kaysa lumagpas tayo ng isang hakbang. okay tanyo Mas mabuti pa na kapos ka ng isang hakbang kaysa lumagpas ka ng isang hakbang. Ganyan kaingat sa Ellen White. Kaya hindi mo siya judgmental, hindi katulad ng mga nakabasa lang ng writings ni Ellen White, mga mapaghatol na sa kapwa. Yung tipong diring-diri pag nakakita ng kapatid na kumakain ng isda o karni, diring-diri sila. Ayun ah, yung extreme. Kaya yung iba nag-off shoot, nag-shoot off, lumabas. Kasi sumobra ang unawa. Yung binasahan nila sa Ellen White, maingat, hindi siya naghumahatol. Oh, nagpapayo siya pero hindi humahatol. At hinahayaan niya kung ano yung sitwasyon na meron pero tinuturo niya yung principle. Ano yung principle? Yung makakabuti sa kalusugan. Whether you eat, you drink, sabi ni Pablo, unang Corinto G's. Principle yon Whether you eat, drink, o ano man ang inyong ginagawa. Principle yun. Yung application non, yun nga, yung iaangkop mo, yun tama. Ganun ho yun mga kapatid, ano? Kaya wag natin gamitin ang vegetarianism na issue ng kaligtasan. Walang ganun turo si Ginang White, mga kapatid. Kaya nga nakakalungkot sa ibang, at least yung iba, nakikinig, natututo ng payo. No? Eh, yung ibang minsan nakakatagpo ko, taas pa ng boses para magpaliwanag, wala naman laman yung sinasabi. <laughs> Hindi ako nagmamalaki uh, ho rito. Sinasabi ko lang yung katotohanan. Na huwag ko tayong masyadong mapagmalaki kung wala naman talaga tayong mga alam. Kung wala ka alam, tumahimik ka na lang. Kung wala ka maipakita pakitang ebidensya, shut your mouth. Tiko mo bibig mo. Kasi kung mas marami kang sinasabi na wala naman batayan, mas marami kang mali. Kaya ngayong ibang mga maingat na tao, kung wala, kung wala rin lang alam siya sa isang issue, tatahimik na lang siya. Which is, yun yung may wisdom. Yun yung mga taong may karunungan. Kasi bakit ka nga naman magdadaldal kung wala ka naman basihan tungkol sa issue na pinag-uusapan. Ganun ho yun mga kapatid. Pinapayo natin sa inyo yun. Tsaka lagi nating practicein yung Ode uh, Alteram Partem. Hear the other side. Kasi sa batas ng tao ginagamit eh. At napakabuting principle yun sa batas. How much more yung mga Bible-believing Christians? Di ba? Dapat mas tayo ang gumagamit ng ganun tamang prinsipyo? pakinggan yung kabilang panig kaysa magpapapaniwala agad tayo. Kaya tayo po rito, mismo ako sa programa, hindi po tayo pwedeng utuin o lukuhin ng isang kwento doon sa kabila. Dapat kinakailang mapakinggan ko pareho yung kwento bago ka magpasya. Ganun po tayo rito, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya wag niyong pagtalunan yung vegetarianism. Panalangin natin sa Diyos na magawa natin yung health reform. Hindi yun naman kasi biglaan yan eh. Depende nga yan sa sitwasyon. Di ba? Ganun ho yun. Kaya, yun po ang ating uh, sagot doon sa magandang uh, tanong. Ah, sige, pray na muna tayo. Ah, salamat sa inyong uh, patuloy na pagtangkilig sa programa at uh, atin pong tapusin ang programa sa pamamagitan po ng panalangin. Mapagpala naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat ng marami sapagkat ginabayan kami ng inyong banal na espiritu sa pagsagot sa mga katanungan ng amin pong mga kapatid at mga kaibigan. Harinawa sila po ay napagpala at patuloy na napatatag ang lalim ng kanilang ugnayan sa inyo at patuloy na mahasa ang isipan sa inyong mga salita upang ang lumabas sa mga labi ay galing sa salita at hindi sa kuro-kuro ng tao. Maraming salamat o Diyos sa katiyakan ng kaligtasan at patuloy ng gabay ng banal na espiritu ang lagi naming maranasan. Bawat isa sa mga nanood at manunood pa ay patuloy na pagpalain ang kanila sambahayan at sila ay maging handa sa nalalapit na pagdating ng aming Panginoong Yesus. Maraming salamat din, Ama, sa patuloy na paglilinis ng aming karumihan. Alang-alang na lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.